Hello, beauties! Welcome again dito sa aking channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kung gusto mong ma-achieve ang makeup look na ito, just keep on watching!
So, ipo-finalize ko lang itong aking look and I will be back. Beauties! Ito na ang aking final look. So, ito nga palang content na ito ay galing sa aming group na YouTuber Content Creation. So, this is a challenge. So, every week, meron kaming makeup challenge. So, ang challenge namin ngayon ay vintage look naman. So, ito na po, challenge accepted, #YCC. Comment down below kung na-achieve ko ba ang vintage look. Dito nagtatapos ang aking vlog. Thanks for watching. Bye!